Tumanggap ng prosthesis o artificial na binti ang 2 person with disability PWD sa bayan ng Bayambang. Pinangunahan ito ng Provincial Social Welfare and Development Office at Person with Disability Affairs Office Bayambang sa tulong ng Kapampangan Development Foundation Incorporated. Ang mga benepisyaryo ay sina Marlaza mula sa Barangay Daraway at Isagani de Vera na mula naman sa Barangay Sangkagulis. Ang kanilang bagong prosthesis ay magbibigay sa kanila ng mas maraming pagkakataon at kakayahan upang magpatuloy sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain. Samantala, labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa kanilang natanggap na bagong prosthesis na magpapabuti sa kalidad ng kanilang buhay at magpatuloy sa kanilang mga pangarap at layunin. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.